back at ngayon magluluto tayo ng Hong Kong style fish fillet in corn sauce. So this is inspired by Ate Selka. So ito yung isa sa mga best recipe na shinare niya sa amin. Alright? So let's start cooking! Ito yung ating leftover eggs dun sa ating butter para tipid tayo. So, i-mix lang natin to hanggang makita natin yung mga strands ng itlog. And then, lalagyan natin siya ng sesame oil. Finished product ang ating Hong Kong style fish fillet. Happy eating!